So, okay, no, guys. Uh, welcome back ulit sa channel natin, no. So, ngayon, pag-uusapan natin, no, yung mga bagong updates natin, no. So, unang-una, eh, humihingi ka ako ng pasensya kasi eh, hindi agad tayo nakapag-update tsaka nakapag-upload ng video. So, may nagma-message na sa atin na bakit wala pa tayong bagong video, no. So, ngayon, gumawa ako ng uh, update lang no sa mga terrarium at formicarium natin sa so, isopods muna no bali mag update tayo sa mga terrarium natin sa mga isopods yung muray na natin na isopods proinosus at rolypoly at mag update din tayo sa mga uh, bago nating ano no may mga workers na kasi yung mga fire ant natin no so kung paano yung setup nya yan mga magbibigay din tayo ng mga tips sa mga ants natin bali ito eh naglagay tayo ng um, uniform aquarium DIY tapos eh isa din update yung ano natin uh, sa mga rhinoceros beetle natin no yan nag-update din tayo dyan. So ngayon muna pag-usapan muna natin yung mga ah uh, langgam muna natin no. So kung mapapansin niyo meron dito yung test tube niya eh nakapaloob mismo dito sa microwaveable plastic. So gumawa ako ng dalawang setup kung anong mas maganda no. So sasabihin ko sa inyo guys, maliit mas maganda yung nakapaloob mismo sa microwaveable plastic yung ating test tube kumpara dito no so unang una pag kasing bago pa lang yung colony no kokonti pa lang yung workers ako kasi pag uh, nasa lima na limang workers hanggang sampu dun ko nilalagay dito no? sa microwaveable plastic tapos nilalagyan ko na lang ng ano, ventilation. Ayan No? Yung worker ants. na naglalakad na. So dito nasa ano na siguro to. Nasa sampo yung worker ant no. Na netics no. Yung species na to eh. Ano to. Uh, fire ant no. So yan. Nakalagay dyan. Tapos nakatakip yung mismong test tube para medyo madilim yung paligid. Hindi mo gaano may stress yung queen ant. Tapos yung pagkain nilalagay ko na lang dito sa so, tabi ng labasan ng ano nila test tube. So mas maganda yung ganito kasi mas maliit yung space, no? Mas maliit yung space na ginagalawan ng mga worker ant. Tapos eh madali nilang mahanap yung pagkain. Di tulad dito, mapapansin nyo, no? Naglagay tayo ng ah... Uh, formicarium na DIY. Tapos, ayan yung fire ant. Kung mapapansin nyo, ang dami ng workers pero hindi pa rin madalang pa lang yung nakakapunta dito dahil nga dito sa uh, mini formicarium natin, no? So, bago pa lang sila lumabas, yan, dami-dami pang dadaanan bago sila makapunta dito sa nagayan ng pagkain, no? So, yung suggestion ko ay eh, mas maganda pa rin yung unang setup natin. Yan, unang setup. Kumpara dito, kasi yan no, ang dami ng worker ant yung fire ant dito, pero kukunti pa lang yung napupunta dito sa jar. Tapos yung ang problema, hindi na makabalik. Yung isa, namatay na dahil sa kaka ano niya dyan, parang naligaw na. Hindi ko alam kung naliligaw ba yung langgam o ano. No? So yan, ganun din yung setup natin dito. Tapos naglagay din ako, dahil naubusan ng tubig yung isang uh, test tube natin, naglagay ako ng another uh, DIY test tube na may tubig para sa magsilbing moisture nila. So, yun yung update natin sa mga uh, natin, no langgam. So, maganda rin naman to kaso parang matagal bago dumami, hindi tulad dito nakapokus lang sila sa pag uh, pagkain at pagkano uh, ng alaga ng mga ano na ano mga larva pupa nila so next tayo mag update naman tayo sa mga terrarium natin sa mga isopods yan ito yung ating uh, terrarium ng uh, roly poly isopods kung mapapansin nyo yan no, parang ano lang no parang nasa nature lang tayo no yan no yan So yung mga yan eh mga moss to. Moss tapos yung mga kahoy no na kinuha din natin sa mga wild. Yung suggestion ko lang eh yung medyo mo um, nadudurog na kahoy yung mas maganda sa kanila hindi yung talagang bagong putol lang tapos naglagay din tayo ng mga cactus cactus dyan para magsilbing nag-absorb no yung mga extra moisture para ma-absorb din nila tapos yung pinapakain natin eh naglalagay din tayo ng kasi yung mga isopods, kailangan din nila ng calcium, no? Yung mga ibang yung mga ibang keeper ng isopods, eh, nilalagyan nila, no? Ah uh, itlog, no? Yung balat ng itlog. Pero, sabi nga na sinabi nila, masyadong matigas yung balat ng itlog para mabilis makonsume nila. So, nahihirapan yung mga isopods na i-consume yung balat ng itlog unang-una -una, kasi matigas na, no? So ako yung nilalagay ko para sa kanilang uh, calcium na needed nila. Eh yung nilalagay sa kulungan ng mga lovebirds, alam mo yon yung ang tawag doon cattle bone, no? Yung cattle bone kasi yung harapan ng cattle bone eh medyo malambot no parang kahoy din siya na medyo malambot so madali nilang makakain yon at maabsorb na ang katawan nila kasi para silang uh, kahoy na na aagdas na no yung cattle bone at gawa talaga yung cattle bone sa mismong calcium no Ayan. tapos yung update natin naman sa ating uh, kubaris morina at yung ating troinosis no So nagka problema tayo dun sa dating setup natin sa ating uh, Morina no Kubaris Morina nagka problema tayo dun sa setup kung uh, napanood yun na yung video natin dati yung nilagyan natin ng bird seed no dali gumawa tayo ng yung dating video kasi gumawa tayo ng video uh, bagong formic uh, terrarium tapos yung mixture natin eh nilagyan natin ng uh, birdseed. So, ang naging problema lang doon no dahil hindi natin ganong nababantayan na si Kaso. Tumubo naman yung uh, mga birdseed eh nagka-problema eh pinamahayan ng mga black craze yan, no. So, nakita ko oh, ang dami na. Tapos hindi ko alam kung nakakain na rin ba yung mga isopods natin. So, ginulo ko na lang. Tinanggal ko lahat, no? Kasi madaming masyado yung mga black crazy yan. Ginawa nilang bahay. Yung ano natin, na uh, Kubaris Morina at terrarium. So, tinanggal ko lahat. Tapos napansin ko, kukunti na lang yung mga uh, ano natin, Kubaris, no? Isopods. So, nagbago ako ng setup. Gumawa na lang ako ulit eh, nung natural setup ng tulad ng ano natin, uh, roly-poly na terrarium. So, yan. Bali, yan yung bago nilang setup. Naglagay din tayo ng mga moss. Yan. Tsaka yung mga kahoy-kahoy. Naglagay din tayo ng mga uh, ang tawag dito, uh, cattle bone din, no? At yung mga pinangitlugan ng ating mga praying mantis. Kasi eh, gustong gusto din nila yung mga lagayan ng itlog ng praying mantis. Kasi kung mangingitlog yung mga praying mantis, magawa silang na ng ganito parang nest. So nilalagay ko dito para i-consume nila. So yan. Ang ating update sa Kubaris Morina. Tapos naman dito sa ating prognosis no Ganun din setup So hindi ba na rin natin yung setup niya dahil nga na-invade din sila ng mga black crazy kasi magkatabi yung terrarium na to So ang daming black crazy dito madami rin black crazy dito So tinanggal din natin yung setup niya So mapapansin nyo yan 'yung setup din. Tapos eh, 'yung iba nandito pa 'yung mga birdseed na tumutubo. Kasi mahirap din tanggalin, 'no? Kasi maraming masyadong nilagay natin na birdseed. Yung setup din 'yan tapos naglagay din ako ng mga cattle bone, 'no, sa ilalim para i-consume nila para sa calcium nila. Tapos yung update din natin dito so. Sa... Yan, rhinoceros beetle natin, 'no. Xylotropes Gideon. Yan, no, yung scientific name niya, no? Mas kilala siya sa X. Gideon o Brown Rhinoceros Beetle. So, yan yung mga beetle natin. Yung beetle na yan, eh, dalawang female at dalawang male yung nasa enclosure na yan. Tapos, yung pinapakain ko yung mga jelly na yan. Tapos, Uh, minsan nilalagyan ko ng mga prutas, no? Yung mga mansanas, sa ginyan, Alternate sila. ah, uh, another another day sa gin tapos kung ano yung available, wag lang yung mga citrus, no? Na ano, tapos naglagay din tayo ng kahoy-kahoy dito. Ito yung mixture na to, yung ginagamit talaga sa garden, no? Yung tinatawag na loom soil, no? Mix siya. No? yung apa ng ano na uh, tawag doon palay tapos eh kokofit buhangin no tsaka di ko alam kung ano ano anong hinalo nila dito so maganda din naman to para sa mga ano na lang may mga bacteria purposes din naman yan para sa good bacteria nila inyo update natin inyo yun yung ano natin no isa sa mga and brown rhinoceros natin no ang ganda no ay ang gwapo pala lang no? gwapo naman nito no yan no brown rhinoceros beetle x kidion yan ganda no guys tapos yung mga female diyan inasa eh ibaba sigurado no naghoho kai ito yung isang ano natin isang rhino yan oh. bagsik no so yan muna yung update natin sa ngayon eh, medyo busy talaga ano So, inano ko lang dahil hindi na nga tayo nakakapag-upload ng mga bagong video. Hindi natin na lang kung ano uunahin natin, no? Business ba o hobby o vlog? Pati yung mga aquarium natin, hindi na rin natin nalilinis, no? Hindi ko alam kung ano uunahin ko talaga. Mga deliveries. Mga deliveries ba? yung paglilinis ba ng aquarium yung pag, pagkikip ba ng mga ano natin ang hobby natin yung pag ano ba ng mga ano hindi ko na talaga alam kung anong unahin ko so uh, guys pasensya na rin no tapos eh kung may gusto pa kayong i-update natin eh, magsabi lang kayo kung ano pang gusto nyong i-update natin sa susunod natin na video tapos pala ay yung mga ah uh, pinamimigay nating langgam no, sad to say no. Eh mga apat lang yata yung nag-survive dun sa ano natin. Dun sa dami noon, eh kokonti lang yung nag -survive. Tapos eh yung iba wala na, namatay na. Tapos iyan pa yung mga iba yan lang yung mga nag survive tapos meron pang lima dun yata so hopefully makarecover yung iba dun dahil hinang hina na talaga so thank you sana nag enjoy kayo sa mga update natin pasensya na rin sa video natin eh talagang ginawa ko na lang to para may ma-upload tayong video dahil sa mga nagtatanong no dahil ah, bakit hanggang ngayon hindi pa tayo nag-update ng video natin. So, yun muna yung update natin. So, hopefully, magkakaroon tayo ng time para makapag-prepare talaga ng bagong video natin. So, ngayon, update-update muna tayo sa mga isopods uh, at mga rhinoceros beetle natin at mga langgam. Next vlog.